dumating muna ang pagiging big time sa buhay kapag nakamtan mo lang mga bagay na dati pinapangarap mo lang at akala mo'y hanggang pangarap na lang. Para sa mga nakilala namin, ang pagka-big time ay tinatak ng mga mamahaling bag at sapatos, mga pabulusong kotse at hilera ng mga yate. Kayo rin mapapabilib sa mga nakakadulang mga koleksyon to the max. Si Dan Lopez naman, isang estudyante na kumikita sa direct selling, ginawang koleksyon ang magagarang kotse. Pero malayo daw sa hinagap niya na mangolekta ng mga ganito. Katulong lang kasi siya ng ina sa pagbebenta ng bulaklak sa Dangwa noon. Umabot na ngayon sa 13 ang kotseng kanyang pag-aari. Bukod sa dami ng koleksyon ng sasakyan ni Dan, mga kotseng big time ang kabilang sa mga ito. Ang mga nakapalibot sa akin ay 4 lamang sa kanyang pinakapaborito. Every time kasi sumasala ako sa car show, lagi dalawang entry ko. Itong Chevrolet ko at saka itong Mercedes-Benz ko. Nakakatuwa rin si Bill kasi every time sumasala ako sa car show, marami na silang award ng mga inakit. Plus factor na rin sa first impression ng mga taong namimit ko sa ganitong negosyo. Mula sa mga big time at mamahaling laruang ito ni Dan, papasyalan naman natin ang big time din na koleksyong sapatos.